So hello guys, welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa akin channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para update ka sa aking mga posts. So magti-tutorial ako about paano nga ba i-dark mode ang Facebook natin. So ayan, sana masundan nyo. So first step, punta tayo sa ating Facebook. Ayan, i-click natin yung Facebook natin. So, ayan, kung makikita nyo, naka-dark mode ako. Ayan, naka-dark mode ako. And then, punta tayo dito sa tatlong guhit. Ayan. And then, i-click natin tong si setting and privacy. Ayan. And then, syempre, punta tayo sa dark mode. Ayan, i-click natin sa dark mode. So, may option tayo. Dark mode, diba? On and off. So, kapag in-off ko siya, ayan, try ko siyang i-off pa. Magwa-white screen siya. Ayan. White na siya. White screen siya. And then, balik ulit tayo. Ayan. I-dark mode ulit natin siya. Click natin yung dark mode. I-on natin siya kung gusto natin naka-dark mode. On. So, ayan. Dark mode na siya. So, ganun lang kasimple guys. And then, ito na. Ready na siya. Diba, dark mode na siya. So, ayun guys, I hope may natutunan kayo sa aking simpleng tutorial. Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para update ka sa aking mga posts. So, ayun, thank you guys sa inyong panonood. I hope may natutunan kayo sa aking panibagong tutorial. Yun lang. God bless.